So bago tayo mag-start is gusto ko lang maging aware kayo na wala akong kinalaman sa may Cashmart at sa may V Plus. So hindi ko sila pinopromote. Lalo na doon sa may Singapore dahil may mga nag-PPM sa akin na ginagamit yung video ko para lang makapang-akit ng maglo-loan. So if ever na may makita kayo na ginagamit yung video ko is i-PM nyo lang ako at lagot sila sa akin. So yun lang, thank you! Hi guys! So for today's video ay may panibago na naman tayong loan application na susubukan at mukhang maganda. Dahil dito is pwede mong bayaran ng ilo-loan mo ng 4 na buwan hanggang 1 taon. At 10 minutes lang ay matatanggap mo na sa my GCash account mo yung ilo-loan mo. At para sa may first time user, pauutangan ka ng up to 26,000 pesos. Ang laki! Kaya wag na nating patagalin. So itong loan application na to ay ang CashPH. Oh, nalaman mo na. Huwag mo munang i-download ha. Patapusin mo muna ako para malaman mo kung legit ba or hindi. Yung iba kasi sa inyo narinig lang yung mga magagandang features ng loan application ay nagtatry na agad. So, hindi ako pinapatapos. Kaya, hindi nila alam na hindi pala legit. So, dito is hayaan nyo muna akong ipakita sa inyo yung mga personal information na maaari nyo i-share sa kanila kung ano yung ID na kailangan. Pero bago ang lahat is kung ngayong araw ka nangangailangan ng mauutangan is pwede kang mag-try sa mga links na nilagay ko dyan sa description box sa baba at sa may comment section para sa mga 0% interest sa may unang loan nyo. Kaya ano pang hinihintay nyo, try nyo na. At bago ko makalimutan, pwedeng-pwede ka nga palang sumali sa my GCash giveaway ko worth of 1,000 pesos. Make sure lang na lagi kang updated sa my uploads ko at huwag mo kalimutang i-PM ako sa Facebook page ko para maisalin agad kita. So going back sa ating review, eto na yung homepage. At kung makikita nyo, 26,000 pesos ang pwedeng ma-loan ng first time user. At may nakalagay dito na annual percentage rate na 36%. At pwedeng ang bayaran ng hanggang 1 taon. Ayan, kailangan lang mag-login gamit ang phone number, tapos may magsisend na verification code. At i-click lang natin tong privacy policy. At eto na nga ang homepage ulit. Ayan, i-click ko na tong apply. At ang una nilang hinanap ay eto, yung basic information, education background, kung ano yung napagtapusan mo, civil status, kung ikaw ay single or married, number of children, kung ilan ay anak mo, current address, monthly salary, yung sahod mo every month, job industry, company, email at Facebook. Bakit kaya kailangan pa yung Facebook? Ano para pagka hindi nakabayad ko, kontakin sa Facebook? Dito sa may job industry, ito yung mga pamimilian. Ayan, hotel, restaurant services, education, building, construction, lending company, collection company, sales agent, BPO, drivers, driver ng jeep, grab, etc. At marami pang iba. So ayun, pagkayaring masagutan yung basic information ay dito na tayo sa may contact person. So ilan kaya ang kailangan nila? 1, 2, 3, 4, 4. So 4 lang, hindi pa nila inustong 5, no? So ayun, 4 na contact references. Make sure na pagka maglalagay kayo dito ng kahit sino, kahit kapamilya nyo, is inform nyo muna sila na gagamitin nyo yung phone number nila sa inyong paglo-loan. At next na yung ID type. So ito yung mga pamimilian na ID. Pwedeng UMID, GSIS, SSS, PRCID, dami. Passport, PhilHealth, driver's license, pag-ibig, voter's ID, at national ID. So okay to, napakadaming pamimilian na ID. At ilagay nyo yung ID number, first name nyo, middle name ay optional lang naman, last name, gender nyo, saka birthday. So yon confirm na. At last step na tayo. So dito is payout channel na kung saan mo matatanggap yung ilo-loan mo. So dito pwedeng GCash, GrabPay, Bank, PayMaya. So yun, automatic na nakalagay dito yung number na ini-register mo. So in-assume nila na ito din yung nakaregister sa my GCash account mo. Pero pwede mo namang baguhin. So yun, pag nakapili na is confirm na. At eto na nga ang pinaka-exciting part, ang loan details. So legit nga ba talaga or hindi? So legit na, up to 120 days babayaran. Pero legit din na mataas ang makakaltas. So eto na yung loan details. So mahahati sa dalawang pagbabayad yung nakalagay dito. Na-aprobahan ako ng 3,000 pesos at ang amount na marereceive ko lang is 2020. So dito,
after 7 days or hindi after kasi baka tawagan na ako ng tawagan nito agad. So before 7 days kailangan is mabayaran ko na yung unang amount na 3,210. So sa may 3,000 lumalabas na 210 ang interest niya. Tapos yung susunod ko pa na pagbabayad after 7 days ay June 11. So napakatagal at ang babayaran ko na lang is 60 pesos. At pagka doon nabayaran ko on or before the due date yung first repayment ko is magkakaroon ako ng limited time discount. So siguro hindi na po babayaran yung 60 pesos. So dito meron ding overdue. Nakalagay na dito na ang penalty pagka hindi nakapagbayad ng isang araw is 150 pesos. Nakalagay din dito yung breakdown kung saan ba mapupunta yung mga nakaltas. So yung service fee ay 600 pesos, management fee 300 pesos, at yung transfer fee ay 80 pesos. Napakalaki ng matatanggal sa may service fee at management fee. Kung saan pagka 3,000, ang kailangan mo is hindi mo to makukuha ng buo. So para sa akin is big no ako dito kasi napaka-deceiving ng kanilang ad. So napakaganda talaga ng pinapakita, syempre, ano, para may maingganya sila at may maloko ng mga user. So kung kayo, naabutan nyo to hanggang dulo. Thank you so much dahil hindi ka na mapapahamak pagka na-try mo itong loan application na to. Parang mali. So hindi ka na mapapahamak dahil napanood mo na hindi legit itong loan application na to dahil napakalaki ng makakaltas. Kaya nga tayo nangungutang or nangihiram nag-loan is kailangan-kailangan natin at tayo ay gipit. So kayo ay gipit. Kapag nag-try kayo sa ganitong loan application is lalo lang kayong magigipit. At kung nanginginig yung kamay mo at napindot mo itong confirm na to ay naku po, lalong sasakit ang ulo mo kasi napakalaki ng makakaltas. Pero mababa yung interest niya ha, in fairness. 210 pesos lang. Pero still, ito ay big no sa akin. Kaya kung ako sa inyo ay hindi ko na itatry. At tinignan ko nga yung credit agreement nila. So nakalagay dito na ang Cash PH daw is fully authorized online lending application legally operated by Philippine DC Tech Microservices Inc. So dito, yes, meron din silang SEC registration at certificate of authority, which is hindi lahat ng nakaregister sa may SEC is legit kagaya nito. Kaya tamang-tamay ginagawa nyo na nanonood kayo ng mga ganitong loan application review. So ayun lang, kung na-try nyo naman tong Cash PH na to, is pwede nyo i-share yung experience nyo dyan sa may comment section. At kung may gusto pa kayong loan application na ipa-review is, i-comment nyo lang din dyan at susubukan ko. So okay na okay lang sa akin na ako muna'y sumakit ang ulo bago kayo. So yun lang, thank you for watching!